ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anton. 34 years old at nagtatrabaho sa Makati. Wala naman akong matinding problema o mabigat na dinadala. Napasulat lang ako para ibahagi ang kakaibang karanasan ko last weekend. Hanggang ngayon kasi kapag naalala ko, hindi ko alam kung maawa o matatawa ako sa sarili ko. Ganito po kasi, nakatira po ako sa isang high-rise na condo malapit sa opisina. Nagrerenta po ako sa isang maliit na studio unit. Para makahinga-hinga at makasagap ng sariwang hangin, madalas po akong tumambay sa open parks na malapit din naman sa kondo. Nitong nakaraang weekend, naisipan kong mag-breakfast sa park. Kagigising ko lang noon. Malamang gulo-gulo pa ang buhok ko, lamog pa ang mukha at may guhit pa ng unan sa pisngi. Suot ang luma at maluwag na t-shirt, kupas na shorts at komportableng tsinelas, pumunta ako sa park, bit-bit ang kalahating sandwich na nakita ko sa lamesa at maliit na bottled water galing sa ref. Naupo ako sa park kung saan may lilim. May mga naglalakad sa paligid pero hindi ko napapansin. Nakatuon ang pansin ko sa pagkain. Maya-maya may isang babaeng lumapit. Marahan niyang nilapag ang isang supot ng pandesal sa tabi ko. Naasiwa ako ng konti dahil sa nilaki-laki ng park, sa tabi ko pa talaga siya, naisipang umupo at kumain din. Pero hindi gaya ng inaasahan. Naglakad palayo ang babae matapos ilapag ang isang supot ng pandesal sa tabi ko. Hindi nagtagal, isang lalaki naman ang lumapit. Dala niya ang isang supot ng fast food chain. Nakangiti siya paglapit sa akin. Inilapag ang supot ng fast food sa tabi ko na halatang may lamang tirang pagkain. Marahan niya akong tinapik sa balikat at sinabing sana daw makatulong kahit papaano ang pagkaing bit-bit niya. Doon ko napagtanto na napagkamalan akong pulubi. Hindi ko tuloy alam kung matatawa ko o maiiyak. Bago pa dumami ang pagkain sa tabi ko, naisipan ko nang bumalik ng kondo. Pagbalik ko, tiningnan ko ang sarili ko sa salamin at totoo nga naman, sa ayos ko, mukha akong nawawala sa sarili. Hindi naman po ako galit. Sa totoo lang, natouch ako kasi sa panahon ngayon, bihira na ang may malasakit. Kung pulubi man ang tingin nila sa akin,
salamat na rin at hindi nila ako binaliwala. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Anton. Anton, natatawa naman kami. And una gusto ko lang mag-thank you sa'yo kasi it's a Monday and at least hindi masyadong good mabigat. vibes. Correct. Good vibes yung umpisa ng kwento na may wagang Bornay for this week. Although okay lang din naman kahit mabigat, sanay naman kami dyan. Pero natutuwa lang din kami kapag may mga kwento na hindi kailangan na maraming advice at hindi Correct. kailangan na maraming isip, kundi nakakatawa lang. Pero tama yung realization mo, Anton, that una sa lahat, nakakatuwa na may mga tao pa talaga na, sa gitna sa panahon na parang feeling natin lahat sakim, lahat only thinking of themselves, or ang dami ng masasamang tao talaga, sa totoo lang. Ang sarap sa pakiramdam na may mga tao talagang sincere na gustong tumulong. 'Di ba? So, we're happy that you got to experience that. Masarap 'yan sa pakiramdam. Correct. Ako gusto ko rin din puntuhan na may part kasi din ni Anton na sinasabi hindi niya alam kung Matatawa siya o maiiyak. O maiiyak. Oo. O parang maiinis din in a way because yan po ay isang sign na yung pride natin kung minsan parang naaapakan. Ayan. Medyo may umaaray na konti. Parang gusto mong sabihin, excuse me, nakatira ako dito sa Yes. high-rise condo at itong park na ito is one of our privilege. Ayan, Diba? Kaya may something Oo, ganun. kaya nga hindi niya alam kung, Oo. kasi pwedeng nakakatawa yung experience ko, Oo. diba? Pero it's really more of, di ko alam kung matatawa ba ako o maiinis. Ayan, Or oo. maiiyak. Ganyan. Yung mga ego natin, pag naigo ang ego, Oo. Diba? medyo May mga konting ganyan. aray, oo. Alam mo, isa ding pwede nating tingnan dyan, Anton. Siguro, kasi kung halimbawa, ang itsura mo lang yung mukhang bagong gising, ganyan, and all, feeling ko hindi ka magkakamalan eh. Baka lang din, pwede nating tingnan yung aspetong, baka mas payat ka than usual. Wala lang. Hindi, baka meron ding, baka medyo labas na yung buto mo. Di ba? Wala lang. Kasi, I mean, I would distinguish actually, somebody na... Mapaprofile mo Oo eh. Madidistinguish ko ang isang, alam kong bumaba lang siya mula sa unit niya, na hindi na siya nagbihis at nakapantulog siya at mukhang bagong gising. Versus yung mukha talagang nangangailangan. So, pwede din nating tingnan yung aspetong yun na health-wise, baka may kailangan ding tingnan. Wala lang, I mean... Malamang pag sinikaw lang dumaan doon sa'yo, Anton, baka binigyan ka ng pera. Binigyan ng vitamins. Oo, diba? Kasi baka. Hindi natin masasabi. Kasi diba? Na-profile ka kaagad nila na Oo, pulubi. napulubi eh. Ayan, So, bakit kanila na-profile, napulubi? Kasi marami naman na nakapantulog lang o kaya nakasira-sirang sando na alam mong pambahay nila yon. Pero hindi natin maiisip na pulubi. Pero bakit ang profiling sa'yo, pulubi? Like for example, ito example na lang. Oo. Sa asawa ni Nicole, si Oo. Ren, di ba? Punit-punit yung damit, Correct. tsinelas, Tama. warak-waraking shorts. Oo. Pero hindi mo pagkamalan na Ang pulubi. taba eh. Grabe ka. Hindi kasi parang Ang bilis mo. kasi parang katulad yan ng mga anak ko minsan. Yung mga anak ko minsan, halimbawa, kasi biglaan din kami mag-decide, let's go to the mall, ganyan. So minsan di na sila nagbibihis. So ang itsura nila nakasandong parang medyo maluwag. Lalo na si Prince. Bata naman, ganyan. Tas sasabihin ng isang kong kasama, mukha naman pulubi yung anak mo. Sabi ko, ay hindi, ang taba niya. Walang Totoo. makakaisip na walang makain yan. Totoo diba? naman din naman eh. Pag Diba? nakita mo na ang taba-taba nito. Diba? Parang hindi yan pulubi. Ang dami niya nakakain, di ba? So, di ba, hindi mapaprofile na pulubi yung asawa ko, definitely. Kahit na mahilig siya sa butas-butas na damit, sando lang, hindi match yung mga tsinelas sa... Minsan may mga sinasabi ako sa kanya na, hanggang ngayon, babuhay pa yung tsinelas na yan. Sumisigaw na yan ang hustisya. Bigyan mo na siya ng pagpapahinga. Pero hindi mo siya maiisip na pulubi. Di ba? Ayan. So, wala lang. Kasi nga mataba. Kasi nga medyo malaman, 'di ba? Mapoprofile mo kasi ikaw titingnan mo muna yung Balat. Ayan, isa pa yan. Correct. Oo. So wala lang. So ako I'm just concerned, Anton, na baka may problema ba tayo sa balat? Oo. May problema ba tayo sa pwede ding hygiene as in like
mukha ka talagang maduming Mm. 'di ba? Yung baka may gano'n na hindi ka lang mukhang bagong gising, Oo. mukha talagang hindi naligo Hindi, siya at mismo nagsabi, nung Diba? tinignan niya yung sarili niya. Baka may muta ka pa, yung laway mo nandito pa na panis. Diba? Mga ganon. But anyways, it's just good to know that there are still people na Oo, tumutulong. Yun yung maganda doon, Yun yung Anton, maganda. na yung nagbigay sa'yo ng realization na may mga tao pa talagang may puso. Oo. Diba? So it's not a bad world after all. Yes, oo. Yun na masarap sa pakiramdam kapag ka nakakakita ka ng mga taong sincere na gusto nila talagang tumulong. And good thing din about that, Anton, is yung ginawang kabutihan sa'yo, ipasa mo rin sa iba. Yan. Maghanap ka rin ng mukhang pulube tapos iwan mo rin ng mga isang supot ng pandesal. Oo. Nakakatawa yung kwento mo, Anton. Oo, Pero alam ko nakaka-good may mga vibes. kwento niyan, may mga nag-viral niyan sa ibang bansa na halimbawa nagbigay sila ng something tapos may nakalagay na note na Na pay it forward. Oo, yun, parang ganon. Diba? Yun yung mga Oo. magaganda. Tsaka, hindi mo, dun sa mga nagbigay sa'yo ha, of course, hindi na nila kasalanan kung ang tingin nila sa'yo ay pulube, Oo. di ba? May maganda ding balik yun Oo, sa kanila. Tinapik pa nga siya. Oo, Sa kaya maligo mo. ka rin minsan. Hindi, tsaka Anton, saan ba yung pwesto na yan? Makapagpwesto Oo, ka din din. dyan. Kasi parang ang sarap ng isang supot ng pandesal. Kaya lang, Jegs pagsuot ko tong mga Mayat de la Rosa fine Ayun jewelry lang. ko, parang walang mag-iisip na pwede Oo. akong bigyan di ba? So dun sa lahat po ng mga kabisya natin, na let's all be kind, kasi hindi din po natin alam kung ano po ang laban ng bawat isa. Tama. Sa totoo lang, isa ding pwede nating ma-pick up sa kwento ni Anton is that hindi talaga natin na malalaman ang kwento ng isang tao base lang sa kanyang outward Oo, appearance. yan, tama. Oo. 'Di ba? Kasi sino mag-aakala na Correct. hello, nandun ka pala sa high-rise condo. Oo. Hindi lang basta condo kundi high-rise. High-rise. Pag high-rise, Oo. ibig sabihin high din ang niya, Oo. ng renta diyan. Kung nabili mo naman yung unit, hindi yan 100,000, million yan. Tama. 'Di ba? Pero hindi nakita sa outward na appearance. Oo. So, wala lang, ganun din po sa mga taong nakakasalumuhan natin everyday. Hindi po nakikita sa kanilang panglabas na kaanyuhan Correct. na meron pala silang bigat na nararamdaman. Oo. So, let's be extra kind. Ayan, kasi meron, kuminsan may mukhang mayaman lang din. Meron din. Na walang-wala rin pala. Correct. Oo. At saka may mga mukhang masayahin Kaya nga Oo. 'di ba lagi na lang sinasabi, kumustahin mo ang pinakamasayahin mong kaibigan. Kasi baka yung outward appearance and outward Oo. attitude na pinapakita nila is not really a reflection of what's happening inside. Oo, kasi kung minsan defense mechanism din yan Correct. Like for example, meron akong isang pamangkin na pag pinapagalitan siya, parang ngumingiti siya. Mm-mm. Pero uncomfortable na pala siya. Correct, deep totoo. inside. Totoo. May mga ganun Si Prince, yung aking bunso, kapag ka uncomfortable siya, yun din yung napapansin ko sa diba? kanya. Kunyari, let's say, hindi niya naiintindihan yung lesson. Oo. So, para hindi niya pinapakita na uncomfortable siya Ang ginagawa niya, nangungulit siya. Nangungulit siya o kaya nagme-making face siya, parang ganon. Pero sa totoo lang, dahil nababasa ko na siya, alam ko hindi na siya komportable. Ganon. And ganon yung tao. Ayan. Hindi natin masasabi. Isa sa mga favorite ko na linya na nabasa ko, na pinagawan ko ng sticker yung sasakyan namin is yung not all disabilities are visible. Tama, totoo. Gustong-gusto ko yung linyang yun Kasi hindi po talaga lahat ng disability ay nakikita natin. Kasi hindi po tayo lumalabas ng bahay na may placard na Oo. nagsasabing PWD ako. Correct. May pinagdadaanan ako, iniwan ako ng asawa ko. Tama. Katulad nung napag-usapan natin recently na masama ang lagay ng puso ko ngayon dahil yung Oo. mister ko ay nag-escort service, kakaamin niya lang. Walang ganun Correct. Ang makikita mo, patawa-tawa. Ayan. O kaya Oo. maayos na ang itsura. Mhm. Pero hindi natin alam, may laban pala siya na hindi Ayan. natin alam. Correct. So let's Kaya, just be extra kind. Always be kind. True, Oo. lalo. Kahit sino man po ang makaharap natin. Correct. Ayan na. Salamat, Anton, sa Ayan, good thank you, vibes na dala mo Anton. today. Thank you so Salamat. much. Pag may time ka, Anton, lapit lang naman, Makati pa, pasyal ka dito. Correct. Baka may sobra pa yung mga binigay Correct. sa'yo. Alam mo, kumakain kami ng tira. Oo naman. Tirador kami ng tira. Tama. Diba? Uy, sa lahat ng mga kabisyo nating super na nagpa-register na para sa ating Love Knows No Boundaries Oy, promo. abangan mamaya. Abangan mamaya. Ayan.
Meron po kaming tatawagin. Ayan. winner. O siya, exit na muna kami for now. Alright, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami Kabisyon na magsasaya Na magsasaya Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama Kasama mo kami kabisyon Sama-sama Kasama mo kami kabisyon Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin Ang pinagsamahan natin Mapaliwanag o dilim Patuloy pa rin nagniningning Sama-sama sa tawanan Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan Sama-sama sa tawanan Mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan Di ka na mag-iisa May kasama ka
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka.
Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Umaasa na lang ako sa himala para sa paggaling ng anak ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Eileen. At ito, ang aking secret file. Noon pa man, simple lang ang pangarap ko. Ang matapos ang pag-aaral ko at magkaroon ng magandang buhay para sa amin na magulang ko. Nagawa ko naman yun. Graduate ako ng kursong Fine Arts at nakakuha ng magandang trabaho. I also had a long-term relationship with my then-fiancé na sa ngayon ay asawa ko na. Naitago natin sa pangalang Rex. Unti-unti naming binuo ni Rex ang mga karerang hinangad namin. Simula pa nung mga bata kami. Hanggang sa nagpakasal kami sa 6 na taon ng relasyon namin. At nabiyayaan kami ng isang baby boy. Pinangalanan namin siyang Jim. Matagal naming ipinagdasal ni Rex na magka-baby. Kaya noong dumating si Jim sa buhay naming dalawa, grabe sa pag-apaw ang kaligayahan namin. Para bang meron kaming sense of renewed hope na matagal na naming inasam-asam. Nakita namin yung next chapter ng pagiging mag-asawa namin bilang mga magulang ni Jim. At pwede ko nang ipagsigawan sa buong mundo na mommy and daddy na kami. Mga magulang na kami. At aaminin ko na yung mga unang araw, linggo at buwan ng pag-aalaga sa baby namin nakakapagod, nakakapuyat at nakakapanghina. Pero hindi naman ito matatawaran yung saya, fulfillment at kapayapaan na naidudulot sa amin sa tuwing karga namin si Jim. Tuwing hinahalikan namin siya, tuwing yakap-yakap namin siya, tuwing hawak-hawak namin ang mga maliliit na kamay at paa niya. Hindi ko na nga ma-verbalize masyado yung nararamdaman ko. Basta sobrang saya lang. At napaka-rewarding. Yung minsan lang naming ipinalangin na ipinagkaloob sa amin, ito hawak-hawak na namin. Walang makakapantay sa pagmamahal na namumuo sa pagitan namin ni Jim. Lumipas na lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Every 17th day of the month,
Hinahandaan namin siya ng outfit para sa kanyang monthsary. Bilang first-time parents, naaaliw kami, nagawan siya ng photoshoot every month. At nakikita namin yung developments niya, both physically and mentally. Sa mga unang buwan, wala kaming napansin na unusual sa kanya. Lalo na't baby pa naman si Jim. At very positive kami. At sa paglipas ng panahon, matututo siya. Paunti-unti. Kahit nung nag-1-year-old siya, hindi pa siya nakakapagsalita. Okay lang, alam naman namin niya may kanya-kanyang timeline. Ang bawat bata. Hindi naman namin siya kailangang madaliin na makapagsalita, diba? Ang mahalaga sa amin, masaya siya at malusog, walang sakit. Safe at naibibigay ang mga pangangailangan niya. Kompleto rin sa bakuna. Kaya we were in total confidence na walang problema ang anak namin. Na okay lang siya. Pero few months after his first birthday, may mga kaibigan kaming nagsalita at nagsabi sa amin. Tinanong nila kami, wala pa bang nababanggit na word si Baby Jim? Sagot namin, okay lang yan. Hindi naman niya kailangan magmadaling magsalita. May eye contact naman siya sa amin eh. Pero nabahala kami. Nung may nag-advise sa amin na ipakonsulta siya sa isang espesyalista, close friend namin yung nagsabi na isa ring guro. Ang exact words niya ay, "Mare, patingnan nyo na, something is not right with Jim. Mahal ko kayo." At dahil sa tiwala namin sa kanya, nag-decide kami ni Rex na ipakonsulta si Jim sa isang development pediatrician. Akala namin madali lang kaming makakakuha ng appointment slot pero ang dami palang nakapila. Jello. Dito ko na narinig ang mga salitang hindi ko inaasahang maririnig ko mula sa isang espesyalista na nagpayanig sa pagtingin ko sa anak namin.
Mga kabisyo, sa unang bahagi ng kwento ni Eileen, tila kompleto na ang lahat. Isang masayang pamilya, isang anak na matagal nilang ipinagdasal, at mga pangarap na unti-unting natutupad. Pero paano kabisyo kung isang araw, may marinig kang mga salitang babago sa lahat ng pinaniniwalaan mo bilang magulang? Mga kabisyo, gaano ba kasakit kapag ang pinakamamahal mo ang siyang haharap sa pinakamalaking pagsubok? At paano mo tatanggapin ang isang katotohanang hindi mo kailanman pinaghandaan? Ano ang sinabi ng developmental pediatrician na nagpayanig sa mundo ni na Eileen ng Trex? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Rocky Secret Files with Jello. Tinapat kami ng doktor. Ma'am and sir, I examined your kid and he has verbal apraxia. Hindi kami agad nakainig sa ipinaliwanag ng developmental pediatrician. Literal kaming napanganga sa sinabi niya. Hindi namin maintindihan kung ano ang sinasabi niya. Basta ang alam namin, merong mali sa anak namin. At malamang sa malamang, yun yung unang beses na narinig namin yung terminong yun. Ano? Verbal apraxia? Ano? Unti-unting ipinaliwanag sa amin ng doktor ang kanyang diagnosis. Pero sa akin, sa perspektibo ko, para akong nalulunod sa kalituhan. Sa dami ng mga gusto kong itanong, ang hirap unawain ang mga sinasabi niya. Kaya ang naitanong ko lang kay Doc, bakit ang anak ko? At hindi niya rin masisi. Natanungin ko yun sa kanya. Hindi niya ako masisisi doon. May mga inexplain si Doc. Pero lumilipad yung isipan ko eh. Lalo na nung paulit-ulit na binabanggit niya yung term na special needs. Patungkol kay Jim. Nakikita ko lang kasi ito sa FB, sa IG, sa TikTok. Nandoon yung mga post tungkol sa mga magulang na may mga anak na may special needs. Ngayon, isa na pala ako sa kanila. Hindi ko kasi naisip na mangyayari rin ito sa akin. Na magiging isa rin akong magulang ng isang batang may special needs. Hindi ko alam kung paano maiintindihan ng ibang tao o maging ng mga kamag-anak namin ang kalagayan ni Jim. Hanggang sa hindi ko na mamalayan, umiiyak na ako sa harap ng doktor ng anak ko. At nakikita ako ni Jim mismo na umiiyak. Hindi ko napigilan yung emosyon ko. Naisip ko agad baka paglaki niya mabully siya sa school. As paano yun? Makakapag-asawa ba siya? Makakapagtrabaho ba siya ng normal? Magkakaroon ba siya ng mga kaibigan? Magiging independent kaya siya paglaki niya? Paano kung mamatay ako agad tapos hindi pa siya handa? Na hindi pa siya independent, paano na siya? DJ Rocky at DJ Jello, samot-saring senaryo, nagpatong-patong. Kaya parang napapa-overthink ako, tsaka napaiyak ako ng sobra. Sabi ni Doc, swerte raw si Jim.
Kasi usually, yung mga nagkakaroon daw ng ganong kondisyon, may kasama pang comorbidity o iba pang behavioral issues. Yung kay Jim, ang issue lang talaga sa kanya, hindi siya makapagsalita. Hindi mabuo-buo ng bibig niya yung mga salitang gusto niyang sabihin. Oo, nakakaintindi siya. Alam niya ang dapat sabihin pero he cannot say what he wants to say. And it has something to do with motor planning. So ang intindi ko roon, kailangan ng anak ko na ma-establish yung ability na maigalaw yung bibig niya para makapagsalita. Na magkaroon siya ng skill na bumuo ng mga salita at ma-express yung sarili niya ng maayos. Alam ko na malayo pa ang kakailanganing progress ni Jim, pero sino ako para sumuko para sa kanya, diba? Nakikita ko naman gusto rin niyang matuto. Yun nga lang, yung kondisyon niya, it's a lifelong condition. Pero positibo naman yung doktor na magkakaroon daw ng improvement si Jim. And eventually matututunan niya rin makapagsalita ng maayos. Mahirap at magkakaroon siya ng struggle pero hindi daw imposible. Sa tulong ng speech therapist, marunong na siyang gumamit ng AAC device o Augmentative and Alternative Communication Device na design para sa mga tulad ni Jim na may speech disorder. Natutulungan nito ang mga bata na makapag-communicate gamit ang mga picture board na makikita sa device na pwedeng mag-generate ng speech para masabi niya yung gusto niya. Marunong na rin siya mag-sign language. Kaya kami ni Rex ay unti-unti na rin natututo nito. Sa ngayon, 4 na taong gulang pa lang si Jim. Nag-aaral siya sa isang special pre-kinder class. Napakaswerte niya dahil si Rex napaka-proactive bilang ama. Siya rin ang best advocate para sa mga katulad ni Jim. Walang sawang tinutulungan ng asawa ko, si Jim. At never kong pagsisisihan na nagkaroon ako ng special child na katulad ni Jim. Blessing siya sa pamilya namin at mas lalo niyang binigyan ng kulay at saya ang buhay namin. Kaya dinededicate ko ang buhay ko at ang pagkatao ko, ang sarili ko, para tuluyang ma-empower si Jim. Hindi ako nawawalan ng pag-asa na magiging independent din siya paglaki niya. At maski dumating ang time na wala na kami ni Rex bilang magulang, pangarap kong kayanin ni Jim ang buhay sa mundong ito. Gaya ng mga ordinaryong bata na may special needs. Salamat DJ Rocky at DJ Jello dahil pinaunlakan ninyo akong maikuwento at maibahagi sa iba ang kwento ng anak ko. Huwag sana nating hayaan na patuloy silang ma-discriminate sa ating society. Dahil tulad ng mga ordinaryo at normal na bata, deserve din nilang magkaroon ng magandang buhay at magandang bukas dito sa mundo. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Aileen. At ito, ang aking secret file. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret.
No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Hala. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakakalungkot naman para sa isang magulang na kailangan yung harapin yung ganong klaseng katotohanan. Pero sabi nga nila, ang isang bata hindi naman niya napipili kung sino yung magiging magulang niya.
At ganoon din naman yung isang magulang, hindi niya napipili kung sino yung magiging anak niya. I agree. Kaya kailangan lang natin talagang tanggapin kung ano ang ibinigay ng may kapal sa atin. Protektahan ito sa abot ng ating makakaya. And isang mahigpit na yakap, no, para sa ating secret file sender na si Aileen. Alam mo, napakatibay ni Aileen, no? Partner, tsaka grabe, merong condition ng kanyang anak na verbal application? Hindi application yun. Apraxia. Verbal Apraxia. Yun pala yun. Oo. So, medyo mahirap nga naman talagang intindihin kung ano yun. Kasi sinabi lang ng doktor na may ganun palang kondisyon yung anak niya. Kahit sino sigurong magulang na first time na maging magulang tapos pupunta sa pedya na ganun, parang masyashock ka din. Ano na to, 'di ba? Meron bang mali sa anak ko? Yun yung una mong itatanong eh. And according dun sa ating na-research, 'di ba? And according din naman doon sa ating secret file sender, ito po ay neurological disorder na nakakaapekto sa brain. And ito yung nagpo-produce nung speech. Ayan. Dito, ito yung naaapektuhan na parte ng utak eh. It's a condition that makes it hard to control the muscles used to speak. Okay, alam niya yung gusto niyang sabihin pero hindi kayang ilabas ng kanyang mga bibig. Totoo. Parang ako sa kanya. Na ano? Mahal ko yung naiisip ko, yung tao na yun, pero hindi kayang sabihin ng aking bibig. So, anong ginagawa mo? Pinaparamdam ko na lang. Wag ka iba yun! Mali ba yun? Wala akong verbal apraxia? Walang ganon. Ba't nakakapagsalita ka ngayon? Ganun pala. May verbal abuse ka lang. Baka nakapag-verbal abuse ka lang. Hindi naman ako bine-verbal abuse, partner. Hindi ka. Comment daddy. Ganon ka. Pero balik nga tayo, partner, dun sa ating topic. Oo nga eh. Ang hirap maging magulang, no, na merong ganitong kondisyon yung anak na kailangan mong yakapin, tanggapin, kailangan mong maging matibay, partner. Ako, iniisip ko nga eh. Kung paano mag-operate yung ganitong klaseng magulang. Kung baga gusto ko ilagay yung sarili ko dun sa sapatos ni Aileen eh. Sabi ko parang magastos, oo. Mapapagod ka. Mapupuyat ka. Parang extra yung gagawin mong paggabay sa anak mo. And kanina halos maiyak-iyak ako dun sa mga tanong niya na paano kung mawala ako tapos hindi pa siya handa, okay lang ba siya? Yun. Yung parte na paano kung mawala kami bigla, 'di ba? Paano kung mabubuli siya sa school? And itong mga tanong na to, valid to eh, na parang nakakaiyak na kung ako yun, maiisip ko din yun, na parang ngayon pa nga lang si Enzo, pag naiisip ko siya na parang pag magpapakasal na siya, parang feeling ko. Malayo pa. Parang, hello, parang iwan niya na ako. Yung parang, di ba, baby pa kasi siya. Itong anak mo nandito sa tiyan mo noon eh. Tapos biglang, nandyan siya, hindi mo alam kung anong gagawin niya sa school. Hindi ka naman 24/7 kasama ng anak mo. May mga pagkakataon kailangan mo talaga siyang hayaan na mag-grow, matuto sa sarili niyang mga paa, na paganahin yung mga senses niya. And parang bilang isang ina, diba, parang paano ko kakayanin yun? Paano ko tatanggapin yun? Paano ko yayakapin yung ganong klaseng katotohanan na yung anak ko pa may special needs, na kailangan niya talaga na hindi ako laging nakabantay. Kasi kailangan niya rin talagang matuto. Parang ganon. Alam mo, ganda ng sinabi mo, partner, no, na minsan yung takot natin bilang isang magulang, yung mawala tayo eh. Lalo na kung may ganong condition yung anak natin. Sino na yung sasama? Sino na yung uunawa? Kasi wala namang kayang umunawa ng... Mas matindi pa sa isang magulang. Mas matindi pa sa isang magulang eh. Wala. Ang magulang kaya kang unawain siguro sa hanggang pinakamalalim. Yes. Oo, na pamamaraan ng pangunawa. Tama, agree. Kung natatanaw mo ang South China Sea, ganun kalayo, 'di ba? Ang pasensya at pangunawa ng isang magulang sa kanyang anak. Agree, partner.
paano pag nawala na tayo, 'di ba? O paano pag nawala itong letter sender natin? Paano na yung bata? Yun yung kinakatakot at yun yung nakikita ko. At tama ka, partner, yun din talaga ang ano dito takot ng isang magulang na paano na ako? Hindi ako takot na harapin yung ganitong condition ng anak ko. Dahil magulang ako Role ko na unawain, mahalin, tulungan, i-guide, gawin ng lahat para sa anak ko. Pero ang pinaka nakakatakot sa isang magulang, paano kung maiiwanan ko yung anak ko na may condition na ganun? Kaya nga parang gugustuhin mo talaga na ipag-pray talaga palagi kay Lord na hanggat hindi pa handa yung anak mo na mabuhay independently, sana patagalin niya pa yung buhay mo. Tapos, dude, alam mo, pumapasok din sa isip ko kanina habang binabasa ko yung kwento na hindi kaya may takot din yung sender natin na bumuo pa ng isa pang baby. Kasi, di ba parang, ano Ganda ng tanong. Hindi niya nasabi yun, hindi niya natanong yun Pero, yun lang yung pumapasok sa isip ko. Kasi, syempre, di ba, normally ang magkakapatid nagtutulungan yan. So, sabihin natin mawala kayong mga magulang. Pero nandiyan naman yung kapatid niya. Pero sa pagkakataong ito, firstborn nila itong si Jim, si baby Jim. So, wala pang sumunod. And, kung ikaw, nasampulan ka na nagkaroon ka ng unang anak, di ba, na merong special needs, parang nandun yung takot nagmumula lahat sa takot Parang feeling ko ako matatakot din ako kung sakali na parang sumubok ulit na magkaroon ulit ng anak, na baka mamaya ganun ulit. So, dalawa na sila ngayon. Ang tawag dyan, nadala. Nadala na. Alam mo, partner, totoo yung sinasabi mo. Nasa realidad ng mundo natin ngayon yan. Na merong mga anak, merong mga magulang na nagkaroon ng anak na may condition. Na takot na silang pumangalawa. Totoo yun. Hindi dahil hindi nila kayang buhayin. Hindi dahil hindi nila kayang ipagamot. Natakot na sila na baka, paano pag sa pangalawang pagkakataon? Paano ko na naman i-handle? May kakilala kong ganyan, partner. Na one and done. Oo. Ayoko na. Kasi may condition yung anak namin Kahit ang yaman nila. Sobrang yaman talaga. Literal. Kaya nilang gawin ang lahat, pero may dala pala. Yung salitang dala, nakakadala na parang ano yan ayoko nang gumawa ulit Parang isasabak mo ba siya sa isang buhay na naman na alam mo na posibleng magkaroon siya ng ganitong kondisyon? Yung ganun. Or, ako na meron na akong parang naiproduce na ganito. So, baka mamaya ganito ulit yung maproduce ko. So, gusto mo pa ba na may isa pang mabubuhay dito na ganun yung magiging galawan niya, 'di ba, na medyo mahihirapan siya, na may struggle siya. Yung ganun ba? Pag-usapan natin, partner, itong topic na to. Ikaw, ilagay natin yung sarili natin. Ikaw ba? Kung magkaroon ka na ng anak na may ganun ng condition, o kahit ako, paano pag ako nagkaroon na ako ng anak na may ganung condition? Ano ang next move mo? End game na ba yun? Yun na ba yun? Na isa na lang anak ko, okay na to. O pwede pang ikaw muna, ilagay mo muna yung sarili mo doon sa sapatos ng ating letter sender, kunwari. O sa mga iba rin na mga magulang, o kabisyo natin na nakatutok sa atin ngayon, na nakikinig habang bumabiyahe na may ganitong kwento. Alam mo, dude, lagi ko namang iniisip ganito Nabuo yung bata, nabuo yung anak namin. Hindi naman dahil sa takot, kundi dahil sa pagmamahal. Tama. And if there's one thing, diba, na siguro ang isang magulang dapat niyang itatak sa kukote niya, na kapag mahal ninyo ng asawa ninyo yung isa't isa at nakapag-produce kayo ng isang anak, diba, that all means na yun po ay produkto ng pagmamahal ninyo at yun ay produkto din ng pagmamahal sa inyo ng Diyos. Kaya siguro, may parte lang talaga na kailangan mong i-shift yung perspektibo mo tungkol sa mga bagay-bagay na, ginawa kong instrumento ni Lord para maging magulang ng isang napakagandang nilalang o napakabuting nilalang o sabihin na natin 2 nilalang. Kasi susubok pa ako dude. Kumbaga, hindi siguro yun yung katapusan na one and done. Hindi. Susubok pa din ako kasi mahal namin ng asawa ko yung isa't isa at kung may mabuo man kami,
produkto ng pagmamahal namin yun. At living testament yung magiging anak namin ng pagmamahalan namin sa isa't isa. Di ba? Oh, yun, naiyak siya. Oo, naiyak ako, partner. Ikaw, dude, paano mo i-handle yun? Ako, sabi ko nga lagi kay Lord, kahit naman babaero tayo. Branding natin to eh. Di ba? Panindigan ko na. Hindi, pero sabi ko nga kay Lord, kahit anong ibigay mo sa aking anak, alam ko, biyaya mo yan. Ang anak po kasi mga kabisyo ay biyaya po ng Panginoon yan. Marami pong nanalangin, nananalangin na magkaroon sila ng anak. Pero kung hindi ipagkaloob sa'yo ng Panginoon yan, hindi eh. So ngayon, kung ako man ay magkaroon ng ganun, ng anak, tingin ko hindi ako mapapagod na sumubok muli. Kung may kapasidad naman ako na bumuhay ng isang bata. Siguro ang kinakatakot ko lang doon, paano kung mawala na ako? Sino ba yung mga taong pwedeng gumabay sa kanya? So ang thinking ko, kung gagawa ulit ako ng panibago, hanggang makuha ko yung tamang, hindi naman mali sila eh, di ba? Yung walang may condition na anak ko. Siya na yung mag-guide sa mga kapatid niya na may ganong condition. Yun lang, tingin ko, partner, hindi ako matatakot na sumubok muli dahil ang anak naman ay biyaya ng Panginoon. Kaya nga dumami ang anak ko eh. Ilan na ba sila ngayon? Isang damakmak. Ganun. Hindi ko alam eh. 20 na ba sila? Dami, no? 20 na ba sila ngayon? Pero kahit ganyan si Titan Jello, parang maluha-luha po kami dito, no? Maluha-luha ang inyong tumitindig sa mga pinaglalaban ninyo. Basta pag mga pamilya, anak, naman nalulungkot tayo dyan kasi isang anak rin tayo eh. Oo. Isang anak tayo na merong, ilang anak ka? Maraming anak. Huwag na akong gayahin. Isang damakmak mo ang anak ko. Ay, nako. Pero kapit lang. At huwag kang mawawala ng pag-asa na magkakaroon din ng development yung anak mo. Kasi, Eileen, hindi naman ikaw din nag-iisa, di ba? Maraming mga nanay, tatay out there o mga guardians out there na hindi kaya, di ba, na hindi kaya na sila lang mag-isa yung sumasalo, lumalaban, napapagod, 'di ba? Kumbaga, may tinatawag tayong support system. Tama. 'Di ba? May tinatawag tayong support system. And I feel na itong support system na to napakahalaga, 'di ba? Para tayo po ay mas malalong maging malakas. And magmumula yung lakas din naman natin sa pagmamahal natin sa mga anak natin. So, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. And dude, ang dami ng mga naiimbento ngayon na mga therapy, 'di ba? Ang dami ng mga teknolohiya na pwedeng gamitin nang sa gayon mas lalo pang mag-develop, 'di ba? Yung mga kabisyo natin with special needs, no? So sana lang talaga mas dumami pa yung mga developmental pediatrician natin and yung mga people na eksperto sa ganitong klaseng usapin kasi dude, alam mo, sabi nga bago ka daw makapagpa-schedule sa ganon, DevPed, sobrang haba pa ng ipipila mo. And I think ito yung mga isa sa nami-miss out din ng gobyerno natin eh. At ito rin yung isa sa mga nami-miss out ng marami sa atin. Marami naman sila nami-miss out talaga. Hindi lang naman, itong bagay na to. May point ka naman dyan. Kaya sana tutukan din natin to kasi napakalaking usapin nito eh. Di ba? Mental health, DevPed. Kumbaga ito sana yung padamihin natin. Paramihin po natin yung mga ganitong klaseng espesyalista. Kung po pwede nga na i-fund pa natin tong mga ganitong klaseng centers, 'di ba? Na kung kaya na may libre, 'di ba? Para doon sa mga ordinaryong mamamayang Pilipino na hindi kaya makapagbayad ng 1,500 pesos per session. Kasi magkano bang per session, 'di ba? Sa speech therapist, magkano, 'di ba? Sabihin natin hindi po bababa ng 1,000 piso. Mahal, no? Oo. Kung 2 beses yan sa isang linggo, di napakamahal. Tapos iba pa dyan, syempre, yung pagpapa-preschool mo doon sa special school. Yung ganun ba?
So, sana mabigyan natin to ng pansin. Hindi lang yung mga ibang maiingay ngayon sa social media o sa telebisyon. Sana pati yung ganitong klaseng bagay maging wake-up call to sa lahat para may magawa tayong something dito sa ating sa issue na ito. Ganda ng sinabi mo, partner. Sa akin naman, partner, para po sa mga magulang na may mga condition po ang anak, huwag niyo pong sisihin ang sarili ninyo na bakit may ganito akong anak. Huwag niyo rin pong sisihin ang Panginoon o mga ibang tao kung bakit kami ganyang anak. Alam mo, para lang sa akin, siguro ikaw yung magulang na nakikita ng may kapal na kayang mag-handle, mag-alaga ng ganitong biyaya. Kaya sa'yo binigay. Ikaw po yung magulang na napakalawak ng pangunawa, pagmamahal, na hindi kaya sigurong gampanan ng ibang magulang kaya hindi na ibigay sa kanila. Hindi po ito'y burden sa buhay natin. Hindi po ito pabigat. Hindi po ito matatawag na karma. Diba? Maraming kasing salita na pwede nating i-ano eh. Pero ito po'y biyaya. Biyaya ito na ikaw po yung natatanging magulang na nabigyan ng ganitong biyaya na kaya mong i-handle at maging matatag. Yes. Tama. Biyaya ka, kabisyo. Ayan. Maigpit na yakap po sa'yo Kiss kita. Ay, walang ganun. Ay, Hindi kasama yun. Mali. Anyway, kabisyo, if you wanna share secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Eileen's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick.
Ano ito? Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento,
totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan?
pa ako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan mukha. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie.